Okay, we're live, guys. Nandito na naman po ang inyong lingkod, Tereso Jr. Juarbal. So, diretsa na tayo sa ano natin, sa topiko natin na may titulo po tayo dito na Honda Click 160 remote operation technique and tips. Okay, so umpisahan na po natin ang topiko natin. Magsimula po tayo sa basic operation po ng remote control ng motor natin. Okay, ang remote control po ng motor natin ay may dalawang button. Okay, upper button at saka lower button. Ang lower button, guys, ay ito yung nag-lock at nag-unlock or activate sa panel gauge. Yan po ang trabaho niya. Ang upper button naman, ang trabaho niya ay answer back system and to activate the anti-theft alarm system. Yan po ang trabaho niya. So ulitin ko, ang lower button is to lock and unlock or activate the panel gauge. Ang upper button naman ay yung answer key, answer back system at ang pag-activate sa anti-theft alarm system niya. Okay. Yan po ang trabaho po nitong remote control. Dalawang button 'yan, upper at saka lower. At saka, guys, ang remote control pala natin, guys, ay closely connected po sa remote control itong knob dito. Okay, so yan po, kung nakita po ninyo, lagyan siguro natin ng light. Ayun, may light na. Okay, yan po. So ang knob na yan ay konektado talaga sa remote control ng motor. Okay, so ano naman po ang trabaho ng knob niyan, sir? Okay, pag-activate mo ng remote control, okay, kailangang mag-green po yan, okay? Pag naka-green yan, it means pwede mo na itong i-push once only. Ayan. Pag i-push mo, makikita mo dito yung susi sa panel gauge. Okay? Pagkatapos niyan, pwede mo na siyang i-activate yung panel gauge. Dito po yung pag-activate niya. Ayan po. Okay? So, ang pag-off naman po niyan ay 6 o'clock. Ayan. Okay? Yan po ang off 6 o'clock. Tapos, mayroon ding pag-open ng seat niya. Ayan, kunti lang. So, in between sa off and pag-activate ng panel gauge. Okay? So, ito po yung seat niya na i-push mo. Ayan. So, ma-open mo na yung seat or U-box niya. Hindi na lang natin ano yan. Basta kay iyan po yung yung trabaho niya. At saka, may isa pa siyang trabaho. Okay? Ang pag-unlock ng handlebar. Kailangan mong ipihit yan, ang motor, para mapihit mo itong knob patungo naman dyan. Full talaga. Parang 3 o'clock. Yeah, 3 o'clock yung position niya. Tingnan mo. Okay? Nakalock na po yung handlebar. Okay? Or manubila niya. So, iyan po. Ang remote control operation ay may either lower at saka dito tayo sa kabila. Sorry po. Okay. Ang remote control nga, nabubulol na ako. Okay. Ang remote control, guys, ay may dalawa itong lights indicator. Okay? Okay. Ito po, may dalawa po, green at saka
red. Yan po. So naka-red yan. So pag nag-red yung ilaw po, it means lock yung a motor or close. Pag green naman ay naka-unlock or pwede mo nang ma-open yung motorsiklo. Okay? So before muna tayo mag-demonstrate, guys. Okay. Yan muna natin 'to. Uy, naka-lock yata. Tika. Ayan. Okay. So before po tayo mag-demonstrate nito sa actual, ay gusto ko munang mangaral po. Okay. So mabilis lang po 'to. Ito po ang saying dito, at alam ko na alam nyo 'to. Sinasabi dito sa sayings, okay? Tell me and I forget, teach me and I may remember, involve me and I learn. Okay. So itong vlog ko, guys, sa remote control operation, pag pinakinggan mo lang po itong video, ay hindi ka talaga matututo. Kasi po, lalabas lang yan sa kabilang tenga mo at madali mo itong makalimutan po. Okay. Sikan, pag pinanood mo naman itong video ko, ay marami kang maalala dito. Kasi napakinggan mo at nakita mo pa ito. So, dalawang senses na po ang nagamit mo dito. Pero hindi pa rin ito sapat para matuto po kayo. Especially po kung newbie ka nito. Okay? So, ano ang dapat gawin, sir? Ang dapat mong gawin, i-apply mo sa actual ang napakinggan at nakita mo sa video para ka matuto ng totoo po. Iyon pala ang dapat. Application po. So, ako, guys, ay isang guro at isang trainer. Kasi po, yung kurso ko ay music nga po at saka choral conductor po ako. Nagtuturo po ako. Nag-train po ako ng grupo ng mang-aawit. So, palagi ko po itong sinasabi sa kanila. Let's do it! Let's do it again! And again! Iyan po ang palagi nilang maririnig po sa mga coaches, sa mga trainer, kahit sa anong larangan po ng mga skills o ano ba yan, basketball ba o whatever, eh dito sa akin eh singing. So so bakit nga po, why is repetition important to learning? Okay, according po kay Google, okay? Sabi ni Google, repetition is a key learning aid, okay? Because it helps transition a skill from the conscious to the subconscious. Okay, kaya nga, guys, kayo dyan na palaging nagbabash sa akin, okay, na palagi ko daw pabalik-balik yung salita ko, wag mong ismulin iyan po. Kasi po, ang pabalik-balik kong pagsasalita ay teknik yun sa pagtuturo. Kasi nga, guro po ako, okay? Teknik yun, repetition, guys, para po mahasa ng maayos, okay? Ang maina mong gawin ngayon ay kunin mo yung remote control at puntahan mo yung motor mo, okay? At gawin nating sabay itong pagtuturo ko. Kaya I want you to be involved, okay? Para matuto ka. Okay, so ito po ang gawin natin. Teka muna. I-demonstrate na natin to sa actual. Oops, nahulog. Sorry po. Okay. Mag-demonstrate na po tayo sa actual. Ang una nating gawin po dito ay itong, sir,
paano ba paandarin yung motor? Okay, paano ba paandarin yung motor? Okay, now, ang una mong gawin po, okay, ay kunin mo yung remote control. Ayan po, ang remote control. Okay, kailangan mag-green. Ah, naka-green na siya. So, kung green na, okay, activated na po yung remote control. So, pwede mo nang i-push itong itong knob ng motor once. Ayan. Tapos, makita mo dito sa panel gauge na mayroong nakalitaw na susi. Pag ganyan na po, ay pwede mo na siyang ipihit doon po sa to open the panel gauge. Dito po sa mga, ano ba to? 7 o'clock. 6, 7. Ayan po. Okay, push. Then 7. Okay, nag-open ang panel gauge. Ayan po. So, pwede mo na siyang i-pandarin. Okay, so paano ba pandarin yung motor, sir? Ito po. Ito yung push. Push start. Okay, i-push mo yan. Sabay naman ang ipit dito po sa left lever na to. Okay, ganun po. Sana makita. Okay, at saka push dito. Tingnan nyo. Ayun, nag-andar yung motor. Okay, so pwede mo na siyang patakbuhin. Ayan. O, kitam. So, madali lang po, di ba? Madali lang po ang pag-operate nitong motor. Okay. So, ngayon po ay ang susunod na tanong, sir, paano i-off yung motor? Oh, paano i-off yung motor? Siyempre, siyempre po, mag-stop ka, brake. Boom. Okay. I-off yung motor either dito ka sa kill switch, okay? Ayan. Patay yung motor. Okay, or either pandarin muna natin, ha. Paano ba 'yon? Dito sa brake lever, pigain at saka push start. Okay. So, paano siya patayin? Simple po. Itong knob dito, sana nakita. Ipihit mo 'yan 6 o'clock. Okay, ayan, patay na. 6 o'clock po. Nakapihit po siya sa 6 o'clock. Yan. Okay, so nakita nyo. Now, iyan po ang pag patay ng motor. How to kill the motorcycle. Joke. How to switch it off. Okay, now sinterstan muna tayo. Now, ang sunod po na natanong dito na para i-demonstrate natin, eh sir, paano po i-lock ang handlebar? Okay, so ugaliin po talaga na i-down yung side stand, automatic mamatay yung motor. Pagkatapos, ganito muna, ha? Okay, ganito muna, guys. Okay, ito po. Nag-andar siya, di ba? Ugalain, pag-stop mo, ugaliin yung side stand muna. Pagkatapos niyan, okay, ugaliin pong ipihit yung manubila dyan. Okay, lock. At saka, ugaliin po na ilock dito sa 9 o'clock yung knob. Ayan. Tapos, wala na. Hindi na yan mapihit yung manubila niya. Okay? So, ngayon sir, next na i-demonstrate natin, sir, paano po ba i-activate ang anti-theft alarm system ng motor? Simple lang po. Ang activate ng alarm system ay una mo munang i-off yung lower button. Kailangan po na naka-red yung ilaw. Okay? Kailangan naka-red, ha? Ayun, naka-red na. So, hindi na yan wala na. Walang susi na lumitaw. So, ang pag-activate naman ng alarm system ay pindutin mo itong upper button. Ang unang
Ang unang pindot po ay ang answer back system. Yan. Ayan, iilaw yan. Okay? Iilaw. Ikalawang pindot mo ay yun ang pag-activate ng anti-theft alarm system niya. Ito po. Ayun, dalawang ilaw ang lumabas. Tingnan mo dito. May naka-blink na pulang ilaw sa panel gauge. Okay? Ayan po. So, it means pag may gumalaw po sa manubila mo, okay? Ayan. So, nag-ano na siya? Nag-alarm, nag-activate. So, ang pagpatay niyan, ito po, iyong upper button. Okay, or pabayaan mo lang siya, mamamatay rin yan. Okay, ayan, pabayaan natin. Ito yung remote, oh. Hindi natin gagalawin. Mamamatay lang yan. Okay, yan. So, may tanong na naman, sir, ipaano naman i-off iyong anti-theft alarm system? Ayoko pong i-activate. Simple po. Kailangan mong i-activate muna ang panel gauge. Ito po. So, paano ba? First step, ang lower button, kailangan mag-green. Ayan. Second step, itong knob, kailangan i-push once. Ayun. Lumabas yung key indicator sa panel gauges. Ipihit mo, i-activate mo ito sa 9 o'clock. 9 o'clock ba yun? Oh, 9 o'clock nga. Okay. Ayan po, 9 o'clock. Activated na po ang panel gauges. It means patay na po yung anti-theft alarm system. Now, ang pag-switch off naman sa panel gauges, siyempre sa dito po sa 6 o'clock ng knob. Okay? 6 o'clock. Okay? At ang pag-lock naman ng manubila ay doon po sa 3 o'clock. Ayan. So, nakalock na yan. Tapos, pag ayaw mong i-activate yung anti-theft alarm system, huwag mong pindutin dalawang beses itong upper button. Pwede lang answer back system, isa lang. Ayan. So, hindi yan magbiblink. Uy. Ay, hindi talaga. Mali. Kailangan talagang hindi mo pindutin yung upper button niya. Otherwise, ma-activate po yung anti-theft alarm system. So, next na tanong. Okay. Next po na tanong ay sir, paano ba i-off itong sound ng motor? Itong sound ng knob. Okay? Ito kasi ngayon ay may sound itong knob. May sound ba? Wala. Be? Ay, walang sound yung knob. Naka-off po siya. So, paano ko ba, sir, i-activate iyong sound? Okay? Off muna natin. Simple lang po. Ito po ang gagawin mo. Okay? Kailangan po itong mag-red yung lower button. Pindutin mo. Okay? Nag-red na. Pindutin mo ulit. At isa. Ayun. Nag-blink. Okay? Nag-blink yung ano. May sound na to. Ah. Iano mo muna, ipag-green mo muna. Ayan, di, may sound na. Tapos, punta tayo doon kasi umuulan. Naks naman. Okay. Punta muna tayo doon. Sana hindi lumakas. Parang lalakas na yata to. Okay, malapit na naman to. So, ano pa yung nakalagay dito? Sir, paano ba i-off yung sound ng motor? Pareho lang din po. Okay? So, kung ayaw mo nang ano... Oy. Sige na, patay ka na.
Ang tagal naman. Okay. So, may sound kasi ito. Yeah, di ba? May sound. E paano ba i-off yung sound? Simple. Kailangan mo nang mag-red. Okay? Tapos, pindutin ulit. Ayan, pindot ka ulit. So, hindi na nag-blink yung red na ilaw niya. Pagpindot mo dito, sa ano? Ah, tika muna. Ipag-green muna, ha? Para ma-activate. Ayan, wala ng sound. Oh, wala ng sound. Kahit answer back system, oh, wala. Ay, hindi pala. Kailangan palang i-off siya. Tapos mag-answer back. Oh, ayan. Walang sound. Diba? So, kung i-activate natin yung sound, ano ulit? Ayan. So, pindot ulit, tsaka pindot. Yun. Okay? May sound na. Ay, hindi pa. Open muna. Kalimutan ko talaga. Ayun. O, diba? Now, oops. Hindi nakasintersan. Baka makalimutan mo yung i-giling yung motor na hindi nakababa yung center stand na patay. Tumba yung motor mo. Now, ito ang second to the last. Okay, sir, paano ba i-off at saka i-on yung sound ng answer back system niya? O ito guys, kasi ito may walang sound. Okay? So, now, ito lang ang gawin mo. I-push mo to ng matagal, pabayaan mo siyang mag-transition into sound. Okay? Yan. Ayun, nag-transition na. Tingnan nyo. Oop! Tika. Sorry. Okay? Ayun! So, may sound na. Okay? Again, ha? Again, dito tayo sa... sa likuran niya. Okay. So, i-push mo lang na matagal, pabayaan mo na mag-transition siya. Hintayin mo talaga. Ayun, may sound. Tapos, ayun, nakailaw siya, nawala ng sound. Oh, tingnan mo, wala ng sound. Okay. So, i-balik mo yung sound, ha? Ayun, so may sound na. So, sana marami kayong natutunan. At saka, yung pinaka-last, sir, na gusto naming matutunan. Sir, pag nawala yung remote control ko, okay? Ayun. Pag nawala yung remote control, sir, paano ba mapaandar yung motor ko? Ay! Okay, so, i-off muna natin to, ha? Ayun po, naka-off. Okay? At saka, naka-activate pa ang alarm. Alarm system. So, ilagay natin yung remote control dito. Malayo. Okay, we're live again, guys. Okay, ano muna natin, ha? Ayun. Okay. Naka-red po yun ito guys ha. I-lock natin. Okay, red ha. Red. Red yung ilaw. Okay. Red. Okay. Again. Red po. So ilagay natin dyan. Okay. Pabayaan natin. Tapos puntahan natin yung motor. Para enter natin yung code. Pandarin natin ang motorsiklo si Varry. Iano natin ha? Hindi oh. Kasi nakaano doon eh. Nakalock yung ano, yung remote control. So paano ba ito, sir? So i-push mo lang to. Ayan po. Ayun, lumabas at saka i-push mo uli. Ayan. Pagkatapos niyan, mag-enter ka na. Okay? Yano natin ha? Kasi nagkamali tayo. Start natin uli, ha? Saan natin uli? Okay, ayun.
So, i-off ko muna itong microphone ko para tapos dito ko i-focus yung camera, hindi po dito sa knob para naman safety ng motor ko at sa akin naman, baka nakawin. Okay, so ano ko ha, off ko muna itong microphone ko. Okay, check. So, na-unlock natin yung motor. O, di ba? So, kailangan mo talaga, guys, memorize mo yung code mo. Okay? Pag hindi mo memorize yung code mo, ay kailangan mayroon kang picture na nakalagay dun sa cellphone mo. At saka, mayroon din dun sa asawa mo o sa bahay mo. Baka makalimutan, whatever. So, kailangan talagang memorize yung code mo. So, na-activate po natin yung motor. Okay? So, ayan po. Na-activate natin si White Varry gamit yung code niya. So, paano ba, sir? Baka magtanong kayo, sir, paano kung zero? Ay, huwag mo siyang pindutin. Hintayin mo lang na mag-beep siya. Okay, so i-recap ko muli ha kung paano ba mag-input ng code number sa motor. Okay, so i-push mo tong knob, okay? Matagal hanggang lumabas ang susi dito sa panel gauge at saka i-push mo ulit para mag-stable siya. And then start inputting the number code sa motorcycle mo. Okay? Pagkatapos mong mag-input, okay, tutunog yan, ting, mag-open. So, pwede mo nang pihitin at i-activate itong motor. Tapos, huwag mong iiwan to, guys, ha. Naka-off siya pero nandito pa yung susi. It means, ma-activate mo pa siya. Okay? Pag iwanan mo to, manakaw. Okay? I-off mo. Kasi naka-activate pa yung code number niya. Paano ba yan i-off? I-push mo ulit ng matagal hanggang mawala yung susi sa panel gauge. Ayan, wala na. Okay? Kahit ano pang gawin mo, wala na. Kasi yung susi niya ay nakalock po. Umulan na, guys. So kailangan na tayong umuwi. Uwi na tayo, uwi. Sige po. Activate na natin, ha. Ayan, uwi na tayo. Umulan na. Tapos na din yung ko. Umula na. Ayan. Okay. Let's go, guys. So, sana marami kayong natutunan. Kita-kita tayo muli, mga kapiksi at mga kabaryo. Sige po. Bye-bye. Sa ulitin. Ula na.